kung spouse ka sa usa ka politiko, pagpuyo! Ngano man, maistoryahan na to. Ako lang ba, ang mga wife ba, ako isulti. Oo. Pareha ni Heart Evangelista. I was never a fan ha. Di ba, kung ano naman kayo na si Heart ka ng, in your face kayo ang iyahang social media. Ang iyahang pagkadatu. Dili kay ko ganahan ngayong anak kay aware naman good ko nga wife siya ni Cheese. Wife siya sa usa ka politiko. Sa una pa ni, wala pa ang mga flood control. Sa una pa, murag, dili ko ganahan ngayong anak good. Murag ka ng, kung politician imong husband, you shouldn't flaunt you shouldn't jud. Nabay mo ingon nga, inggit ka lang ka, dili ni mo ma-afford. No, I'm not, wala jud ko na inggit. Wala pa ning flood control na issue, nalain na jud ko daan kay, ngano yung ani siya lifestyle. Nga, si Cheese, senator, or unsa pa to iyang position sa unang panahon, tong pandemic time or whatever. Politiko ba? Politiko siya ba niya? Ing ana good siya lifestyle, kanang, maka-question po ka ba nga, siguro lahi sila kwarta ni Cheese, pero lahi ba ya atong mindset sa Pilipinas? Once you're married, isa lang ba ya mong finances? Ing ana og lifestyle si Heart kay kuan kanang gikan na sa ato ang tax money, I don't know, pero gi-correct ko dati kay murag na discuss na ko na with my friends.